Hindi si Kelly Clarkson yung kumanta ng Because of you, I never tried to pop on the sidewalk. Ayan. Shoutout kinapong ko agos, awanan. Bumaong ka tanay! Aldawang ka! Kasi tsaka inulit na lang eh, madi na nakawatan yung mga, ay sa bali mo, ay, hindi magbagat iding ako ha. Huwag puro vlog. Kanya ka ratang, buka dito nagpatay. Sorry. Hello guys, good morning. Ayan, mag-i-interview tayo ng mga kapwa nating vlogger, Team Back Andres saka Team GNG TV. At magtatanong ako sa kanila kung makakapagbigay ba sila ng kahit isa lang na expression ng Ilocano. Yung hindi naunag ba? Kasladi pa, aldawin, kisabandi ka pala agreeing. Oh, sorry. Okay. Samahan niyo ako guys. Andito si Miss Gunyang aka Kelly. Ay. Magbigay ka nga ng isang salita na expression ng isang Ilocano. Ay, alam ko yan. May alam ako. Sige. Basta ni apong ko ka, ma'am, nagtila ako lang ti manok ti bigat. Stress pa lang nga di parbangon. Oh. Tapos sa greingan, idamay na kami pa nga nakaturog na ma'am ti di pagbagana. Oh. Kastay. Ay, si... Yan na ba yung expression? Wen. Sige. Kastay, bagana ni apong ko na eh. Ay, si kayot ta, nga nakaturog pa, green kayo, natamukat yun, nalunagan, madi kayo pa, green. Si Jai Andres, awang mintis na. Kinanayon nyo kasi Jai. Laging ganon. Bigat na kasi. Alam niyo na guys, meron na isa. Ang galing ni Gunyang. Talagang Ilocano to, Ilocano. Ilocano ba? Ilocana. Ilocana kasi babae. Okay, maraming salamat Miss Gunyang as Kelly. Hindi mo bagbaga na. Kelly sa totoong buhay. Ayan lang. Hindi si Kelly Clarkson yung kumanta ng Because of you, I never tried to pop on the sidewalk. Kaya yan, kumukulot-kulot eh. Kaso nga lang kayo makakumulog eh. Maraming salamat Miss Gunyang ng Back Andres at saka GNG TV. Okay, ang susunod natin, ayun, nakatambay. Ayun, si Toto, aka Brianna and Brian. Ayan. Maraming salamat. Tara! Okay guys, sobrang bilis ko. Tawagin nyo na akong The Flash Andres. Ayan, nanggaling ako kanina doon, pero nandito na ako. Ayan, busy pa siya sa pag-ihi. Huwag muna natin siyang paharapin, baka makita ng ating viewers. Okay, bilisan mo dyan, Toto, kasi may katanungan ako sa iyo. Magbigay ka na ng isang expression ng isang Ilocano, yung mga nauunag ba, yung mga sinasabi ng mga lola't lola natin. Ayan, meron ka ba? Anong klaseng expression? Expression na di, makaungat, gano'n, yung mga lagi kang pinagsasabihan, gano'n, yung mga Galit o mabait? Depende sa'yo, mabayit o galit. Ano, meron ba o wala? Kung wala, hindi na ako magtatanong mag-interview sa'yo. Meron, okay, sige. Magbigay ka ng isang sample dyan. Isa lang yung sinasabi sa akin ng nanay ko pag galit eh. Ilocano ha, hindi pwede Tagalog. Ay, ninang ko bakit gaya. Okay, inang mo bakit? Ay, shoutout kay apong ko nga. Mamaya ka na mag-shoutout, magbigay ka muna ng isa. Siya lang yung sinasabi niya. Ano? Numatayak, awan pulos, nga maramid ni tatang nyo, tabigyo. Adi lang. Yun lang Gusto mo ba? kumpletuhin ko? Yung kompleto nga eh. Itutot nyo na lang ha. Sige. Itutot Kami ng bahala. Yung videographer ng bahala dyan. Sige. Hukayo! Numatayak, awanan! Nyati pag-asayaw, nitatangyaw, ha! Takke! O kininaw! Yun. Ganon. Oo, naririnig ko din yun. Okay. Tama. Ganon din yung minsan naririnig ko. Expression ng mga matatanda. Ako nang bala ko na. Kasi puro ano yun eh. Ganon na lang. Puro tutot yun eh. Maraming salamat. Basta eh. Sige, tuloy mo na yung pag-ihi mo dyan. At sorry sa disturbing you. And good luck to your career. Ayan. Shoutout kinapong ko agos, awanan. Okay. Sige. Maraming salamat. At isusunod na natin. Makarkamot ka at puwi agsasaw. Nandito ako. Sige. Sorry. Ay, kala ko nandito ka pa eh. Mati papakita di isipin baka pinaan tayo. Okay, ang isusunod lang po natin ay si Bentong aka Pasikkel. Ayan. Ang totoong pangalan niya ay Vincent. Ayan. Kasama niya po si Alfred. At si Jeremiah, okay, Jeremiah Gray ng Barangay Ginebra, San Miguel. Ayan, interview natin. Samahan niyo po ako guys. Come here.
Okay, andito na naman tayo. Sobrang bilis ng panahon. Andito na naman tayo. Andito na po si Bentong Pasikil. Yan. Ang kasamahan ng Back Andres. Siya po ang pinakabata. Pero amoy lupa. Ay. Bentong, magbigay ka ng isang expression ng Ilocano. Agad na una. Agad bagbagada inang mo bakit agad sinauna. Nyaka ka, galit no mabait. Depende kanya ano niya ibagam no nakaungit ka no naanos ka no katkatawa ka no. Nyamok eh, kasi nilapong ko eh. Oh sige ibagam na. Pero agring sunati ko, agsapa. Okay, baka na. Kisabam nga ubeng. Aldawan, di ka pala bumangon tapag gidaam. Bumtak to sara tinuangan, di ka pala nakabambangon. Napay sarok mo di eskwelaan. Ayan, ang galing sumagot nito. Talagang sigurado literal 'yon, literal na sinasabi sa iyo araw-araw. Literal talaga, Andres. Ayun, yun maganda. Yun talaga expression talaga 'yon. Pag araw-araw inulit-ulit ng magulang mo na gano'n ang sinasabi, isa lang ibig sabihin nun. Tamad ka. Huwag kang bumangon. Tamad kang bumangon. Pero yun talaga, expression talaga yun. Ayun, narinig nyo naman, Idol. Oh, Siguro, okay na, Idol. maraming makaka-relate niyan. Tama yung sinabi niya. Ganun talaga. Okay, maraming salamat, Pentong. Kaya habang maaga pa, magsumikap kang mag-aral, huwag kang tatamad-tamad, huwag kang patulog-tulog, mag-review ka kung kinakailangan. Huwag Tama. puro vlog. Kanya ka rin doon, istorbo ka dito nagpatay. sorry. Tara po, tara. Okay, nandito na naman tayo guys. May naispatan na naman tayo. Isang kakaibang species. Ang pangalan. Hindi, ko lang to. Interview lang para pasayin lang natin yung mga viewers natin. Species. Hindi, joke lang mo. Ito mo. Masyadong seryoso ang ating kasamahan. Ito po si Dimse Bulate. Ayan. Dimse, may katanungan ako sa'yo. Sana magbigay ka lang. Kahit isa lang, okay na sa akin yun. Masaya na ako. Nyajay. Agmangtod ka man, ka, may isang expression nga naunag ti may isang Ilocano. Agadi sinaulang ko, agadi bagbaga, agadi bakit ininang tayo. Ay paulit-ulit nga ibagbagada expression na. Okay. Emang ko pergi pagpakita ka pagpagpagan ka ni ay katugangan ko na. Oh, sige, mading istorya kanya ay expression. Pag ni katugangan ka sa ka lang aglang ay mangan ko na nakit din. Tagaglengit ka mga kanong napudaw. Mading expression natin, simsum batang mala sarili, muryot ta? Di ba si mo pagpagada? Sa ka lang aglengit mangan ko na da. Siti mong mangko. Si amuka di kasta ati manugang sa laglengit no mangan kasjay ti expression. Mading in interview ka katungtungan na. Ay dumapay ka pagbagada. Napay. Dapi pagbagada. Oh. Oy, green katan, aldawon. Bago malunat ka, mukat mo, tatalang green kung natin kayo pagpakitin. Ano, nangyag ko ata. Muna na ni Gunyang. May gadwa ni Bentong. May Pagsimot gadwa. lang. Ay, awan ba sa bali? Ay, yung kuha mo. Ay, duma. Sa bali mo't amoy. Oy, bumaong ka tanay. Aldawon ka. Kasi tsaka inulit na lang eh. Madi na nakawatan yung mga. Ay, sa bali mo't. Ay, hindi pagbagat iding ako ha. Okay, pagpagay. Ininang mo. Kasi ninang mo. Paulit-ulit mo nga mga kanya na. O di na papapanam ka, pasyar ka, sumamput ka, isumanti bagbaganan. O, ano, Apin na, kung dadumaninang ka, apin na panam. Panakwing na pagtungta, nagpaspasyar ko na. Nagpaspasyar. Murang na nga, Ayay. ti microphone na yun. Apin na, ibaganin ng ka. O naman, ibalikas mo na siya at adi ka. Kunwari, artaninang mo, sumamput ka. O, niya baganinang mo. Apin na panmanayin, kung nakanya ka. Talang aapaya ako na kumakain. Ba't sula pa lang, aapay nga sumumpat ka. Expression na garo, expression lang eh. Sumusumpatan mo di ko mo eh. Kunwari sumampat ka, rataninang mo, puro ka makaungay. Oo. Ang niya ba kaninang mo? Apin na panmanisay, kung nakanya. Awan talang mo, kung nakanya. Apay na sumsumpatan ka ron, sula pa lang tagsao. Adi ka expression ni inang mo, tika na mo mga mangmangag eh. Adi iti bagam. O nawatam. Nawatak. Ulo ko talaga yung Nawatak. Okay, let's action. Apin na panmanayin, kung na. Iba ka lang tumanang ka, panay pasya-pasyar mo. Ang payarami din ti balay, kung nakiting. Kasi dyan, o di, kabisado mo na lang, i-memorize mo. O, ulit, action. Apay na panamanayin, panay ka paspasyar, kung nakiting kanya akong, apay mo marami din ti balay, kung nakiting. Binigat, inaldaw kasi nga Oy. pagana. Adit expression ninang mo. Kung tanak, nung siya nang dapapanak. At bali, damdamaga lang, ating karto inaldaw nga mga mukin ninang mo. Uy, At ilang kasi lang, madi mag-istorya ka mo, arami tumtumang kami nga, tungtungan. Expression madi, itaw-dawatak kanya.
Kami nagiti viewers, siyempre, amo damat, agpa, amaming nga makabuya dito, agmangkad kayo ito mamut, ti expression nga, ti Ilocano, hindi na naranasan niyo, ag-comment kayo di baba na, ta mamame, ta sumaranaw, ading mo ti vlog me. Matikas ti, tungtungan na kami. Okay, maraming salamat. Baka dapat, kita tayo pa ti-interview tayo. Maraming salamat, pasensya ka disturb Okay, ko, men. No, maminsan to nagtungtungan. Sige, sige. Madin to nga expression nun, ha? Ilan? Gusto mo ka? Okay, sige. Tara.